Magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig. Ngayong buong buwan ng Mayo, kasalukuyan ngang isinasagawa ang ating measles, rubella, oral polio vaccine supplemental immunization activity. At dahil dito, mapapag-usapan po natin ang tungkol sa mga sakit na tulad ng tigdas, rubella at polio at of course, ang kahalagahan ng ating pagpapabakuna sa ating mga chikiting. Dahil dyan, kasama po natin ngayong araw si Ms. Twinkle Lorelia, ang ating National Immunization Program Regional Nurse Coordinator at of course, isa rin pong bakunanay ngayong MROPV-SIA dito sa ating rehiyon. Magandang araw po, Ma'am Twinks. Magandang araw, Ma'am Denise, at sa lahat po ng ating mga listeners sa Chikahang Pangkalusugan. Ayan, so para simulan po ang ating mga katanungan ngayong MROPV-SIA, bilang isang nanay po, ano ang mga ginagawa natin paraan upang masiguro na ligtas at protektado ang ating anak laban sa anumang sakit? So bilang isang ina po, kinakailangan talaga na ma-ensure natin ang kalusugan ng ating mga anak. Kaya ako bilang isang ina, ang ginagawa ko po ay syempre kailangang makumpleto yung bakuna na para nararapat para sa aking mga anak para sila ay magkaroon ng proteksyon laban sa mga sakit. Kasi imbis na magkasakit sila, mas maganda kung may panlaban na sila sa mga sakit na ito kagaya ng tigdas at saka ng rubella at iba pa like pneumonia. Kumbaga, lahat ito po na mga sakit na ito, pwede na natin siyang mapigilan na hindi magkaroon ng sakit sa pamamagitan ng pagbabakuna. Isa din po yung, syempre, minimum public health standards pa din, maghugas lagi ng kamay, at magkaroon ng sapat na nutrisyon, pagkain, at saka pagpapahinga din po para makaiwas sa mga sakit. Ayan, so maraming salamat po, Ma'am Twinks. Yung nabanggit niyo po na keyword kanina is protection. So protection po talaga ang kailangan natin at makukuha natin yung protection para sa ating mga baby sa paraan ng pagpapabakuna. So yun nga po, kailangan po natin bilang isang parent ay maging responsible sa ating mga anak or sa ating mga chikiting na pabakunahan sila para sa kompletong protection. So since nabanggit niyo po yun, Ma'am Twinks, na protection, ano yung mga bakuna na mayroon si baby? Yung aking dalawang anak, ang panganay ko po ay 6 years old na at yung pangalawa kong anak ay magti 3 years old ngayong May 3. So, lahat sila meron tayong nire-recommenda na bakuna lalo na from Department of Health na makumpleto bago pa man sila or sa pagdating ng kanilang isang taong gulang or 1-year-old. So, ang kasama po dito yung BCG, Hepa B, kasi protection yan sa TB at saka sa hepatitis. Tapos kailangan din nila ng oral polio vaccine laban sa polio at kailangan din nila ng anti-pneumonia vaccine sa bata para hindi sila magkaroon ng pneumonia. Sabay na din dito yung MR na kung saan pang proteksyon laban sa tigdas at sa rubella para meron na silang proteksyon bago pa man sila ma-expose sa community kung meron mang kumakalat na mga sakit. So yung mga anak ko po, pinabakunahan ko sila sa Barangay Health Center bago pa man sila masiguro na pagdating ng kanilang unang taon ay nakumpleto po ito at ang tawag na sa kanila ay fully immunized child. So dapat ang mga nanay natin sigurado din na makumpleto yung mga inirekomendang bakuna para sa ating mga anak. Tapos, aside po doon, may mga immunization activities tayo tulad ng MRO-PBCA na pangpa-booster, kumbaga po, o karagdagang proteksyon sa mga anak, lalo na kung tumataas ang kaso ng mga measles o rubella sa ating bansa o sa komunidad. Kaya sa akin po bilang ina, yung aking 3 years old ngayong taon na ito, kahit na kumpleto niya na yung dati niya na bakuna, kinakailangan niya pa din ng karagdagang protection at magkaroon din ng vitamin A supplementation. So, papabakunahan ko pa rin po ngayong Mayo ang aking anak.
Ayan, so thank you po Ma'am Twink. So ayan, protektado na po ang chikiting ni Ma'am Twink. So nabanggit niyo po yung mga bakuna na kailangan ni baby katulad nung sa BCG at iba pa. And of course, ngayon pong MRO-PVC, layunin po natin na kumbaga ma-renew ang ating emphasis sa mga bakuna laban sa tigdas, rubella at polio. And of course, kung hindi pa po nakakuha ng bakuna laban diyan or kung hindi pa po kumpleto yung mga bakuna ni baby, kailangan pong pumunta sa ating mga health center para mabigyan na sila. So, mayroon po ba na naranasan na side effect si baby nung sila ay napabakunahan? Ayan. Isa pa pala sa bakuna na hindi ko nasabi doon is yung pentavalent vaccine. Yung pentavalent vaccine, binibigay din po yan sa mga bata bago mag-isang taong gulang kasi 5 sakit gaya ng tetanus, diphtheria, pertussis ang pinoprotektahan ng ating mga anak. So yung mga sintomas po pala na pwedeng maranasan ng bata pagkatapos niyang bakunahan, expected or talagang normal na pwedeng lagnatin po ang bata. So ito po ay sa kadahilan ng nagkakaroon ng reaksyon ang kanyang katawan doon sa bakuna na ibinigay kung saan parte po iyon ng proseso ng paggawa ng antibodies o laban sa sakit, yung ginagawa ng katawan at isa po dito ay ang pagkakaroon ng lagnat. Pero ang lagnat po na ito ay hindi po ganoon kataasan kundi nawawala din po siya makalipas ang 1 o 2 araw. Kaya kailangan lang na magpasiguro tayo ng paracetamol at magkaroon po ng kumbaga labaranta or tepid sponge bath po natin yung ating mga anak para bumaba ang kanilang temperatura. At syempre, kailangan makainom ng maraming tubig, lalo na sa panahon ngayon, medyo mainit ang panahon, at magkaroon din po ng sapat na pahinga. Yun po. Ayan, so thank you Ma'am Twinks sa mga detalyeng iyan. So kailangan po talaga natin na maging prepared sa bago tayo or prior na mapabakunahan ng ating mga chikiting. So with that po Ma'am Twinks, yun po, meron po bang naranasan na side effect si baby nung siya ay napabakunahan? Yes po. Yun nga po, meron pong posible pong magkaroon ng side effect yung lagnat nga po. And syempre doon sa binakunahan na lugar, halimbawa kung binakunahan siya sa braso o binakunahan po siya sa legs, kasi doon po usually binabakunan ang mga bata, posible pong masakit yung lugar kung saan siya binakunahan at pwede po siya magkalagnat. So ako naman bilang ina, kasi alam ko pong expected naman yun na reaction ng katawan sa bakuna. So kinakailangan na po pag nag-37.8 or pataas na po ay mag-inom na ng paracetamol kada 4 na oras. Kaya naman po ay pwede pong i-tepid sponge bath or labaran yung ating mga bata. So kung meron man pong side effects na halimbawa medyo nahihirapan na huminga, ito po ay bibihira lamang. Kung sakaring mangyari ito, agad na pong dalhin sa ospital ang ating mga anak. Pero bibihira lamang po iyon na nangyayari. Ang kadalasan pong epekto ay lagnat at pananakit kung saan tinurukan po yung bata. Ayan, so normal na reaction lang naman po yung ating mga side effects sa bakuna kay baby. So, ayan po yung mga naging questions natin para sa unang set. So, ayan po yung mga questions na yan ay tungkol nga po sa bilang isang personal experience ni Ma'am Twings, bilang isang nanay sa kanyang chikiting. And of course, importante po Ma'am Twings na maibahagi natin sa ating mga listeners yung importansya ng pagiging isang responsible parent sa pagpapabakuna ng ating mga chikiting. And of course, hindi yung po kasi Ma'am Twinks, yung ating mga bakuna, hindi lang yan 1 or 2 times, talagang meron siyang angkop na schedule na sinusundan. Depende. Opo, tama yun Ma'am Denise. May schedule. Kaya mga mommy and daddy, alam natin, lalo na yung mga busy na parents, meron pong mga tumutulong sa atin sa komunidad like yung ating mga BHW,
kung hindi kayo available sa schedule na ito, pwede po natin sa sunod na schedule. Basta masigurong po makumpleto natin yung bakuna ni baby. Kasi bilang mga magulang, pinaka-responsibilidad po natin na ma-ensure na hindi maipagkait yung karapatan sa ating mga anak na mabakunahan po sila para sa kanilang proteksyon. Lalo na po at libre naman po itong bakuna na binibigay sa ating mga health center at ito po ay matagal nang binibigay, proven safe, ligtas po ito at effective para sa ating mga anak. Maging ang ibang mga bansa po ay ito din ang ginagamit na mga bakuna na talagang proven na po na mapababa ang mga kaso ng pagkamatay dahil sa mga sakit. So magandang hindi na natin hayaan na magkasakit bagkus magkaroon na ng protection yung ating mga anak laban sa mga sakit na kumakalat po sa paligid. Ayan, so proven safe and effective po talaga ng ating mga eksperto sa kalusugan itong ating mga bakuna para sa ating mga baby. So, inabanggit nga po ni Ma'am Twinks na importante po na sundin yung tamang schedule sa ating mga health center. And of course, dahil COVID-19 pandemic pa rin po, hindi pa rin tapos ang pandemya ng COVID-19, importante po na may dagdag protection sila sa ibang bakuna, sa mga bakunang ito para maiwasan na din po yung ibang mga sakit tulad na rin ng COVID. Tama po ba, Ma'am Twinks? Ayan. Para hindi na rin, Opo. ayan, para mas protected po si baby. And of course, yan po ang naging chikahan natin with Ma'am Twinkle para sa unang part po ng ating chikahang pangkalusugan. So, stay tuned lang po para sa ating part 2.